Magandang araw po sa inyong lahat. Minabuti kong makipag-usap sa inyo ngayon upang ibahagi ang kasalukuyang kalagayan ng ating reyon patungkol sa COVID-19 na lubhang nakakabahala. Nais ko ring manawagan at humingi ng inyong tulong sa kalagayang ito. Noong mga nagdaang araw, mula Mayo 22, 24 hanggang 25, ay nakapagtala tayo ng lagpas na 200 na bagong kaso ng COVID-19 sa bawat araw. Ang pinakamataas ay naitala natin noong May 25, kung saan meron tayong kabuuan na 233 cases sa isang araw lamang. Halos hindi na bumababa sa 100 ang ating kaso sa araw-araw. Kung natatandaan nyo, noong nagsisimula pa lang ang pandemya sa ating rehiyon, ay nakapagtatala tayo lamang ng 1 hanggang 3 kaso sa isang araw. Ngayon, ay lubhang dumadami ang mga kaso. Ang inyong Department of Health, Bicol, kasama ang Bicol Interagency Task Force o BIATF for Emerging Infectious Diseases at ang ating mga lokal na pamahalaan ay patuloy nagtutulungan upang mapababa ang ating kaso sa COVID-19. Kabilang dito ang pagpapaigting ng ating laboratory o PCR testing na sa ngayon ay nakakagawa na ng halos 1,000 test sa isang araw. Ang 3 government COVID laboratories. Ang Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory, ang Bicol Medical Center, at ang Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center. At isang pribadong laboratorio sa Sorsogon, ang MetroHealth. Naging masigasig din ang mga LGU sa contact tracing. At marahil isa rin ito sa mga dahilan kung bakit marami na ang nai-report ng mga kaso. Pinasigla din ang kampanya ng Bida Solusyon at Res Bakuna upang palaging ipaalala sa lahat ng lahat na paraan upang maiwasan ng sakit na COVID-19. Marami pang mga hakbang na ginagawa ang inyong pamahalaan, kasama ang iba't ibang sektor ng gobyerno at pribadong organisasyon upang masugpo ang COVID-19, kasama ang regular na pagpupulong at pag-uusap upang makapag-responde kaagad sa mga problema. Patuloy din namin ipinaalala na kasama kayo sa laban na ito. Nasa kamay ng bawat Bicolanong uragon ang pagtatagumpay sa laban natin sa COVID-19. Ang bawat isa sa atin ay may responsibilidad sa laban na ito. Ngunit napapansin namin na marami ang nakakalimot o hindi ginagampanan ang kanilang responsibilidad bilang mamayan, bilang Bicolano. Sa ating mga jeepney, mukhang minsan wala ng saysay ang barrier sapagkat ipagkakasya ang 2 tao sa isang upuan. Sa ating mga pampublikong lugar, kung saan may mga mangilan-ngilan na walang face mask, o kaya hindi tama ang paggamit ng face mask. Sa ating mga resorts o iba pang recreational sites, kung saan punuan at mukhang nakalimutan na ang social distancing. Ito po ay ang iyan lamang sa ating mga napapansin at lubhang nakakadismaya ng ganito. Sa nakaraang 3 araw, patuloy na tumaas ang kaso. Sa katunayan, mayroon tayong 19% increase as of May 23, 2021.
nakatala tayo ng 1,753 na increase sa ating kaso sa loob lamang ng 14 na araw o 14 days mula May 3 hanggang May 23. Average 125 cases per day mula sa 103 cases per day. Karamihan ng mga naitalang kaso ay hindi tiyak ang exposure o history. At karamihan sa mga naitatala na bagong kaso ay may mga close contacts ng mga naunang kaso. Maaring sila ay mga kamag-anak, katrabaho, o nakasama ng mga previous cases. Kunti lang ang galing sa labas o nahawa sa labas ng rehiyon. Ngayon na tayo ay nasa sitwasyon na ito, mahalagang gampanan natin ang ating parte sa pamamagitan ng pagsunod sa ating mga health protocols. Paulit-ulit po kami sa pagsasabi na suotin ng tamang face mask, lalo na kung nasa labas ng bahay. Isanitize ang kamay, iwasan ang mga kulob na lugar, at dumistansya ng 1 metro sa bawat tao. Bukod sa pagsunod sa minimum public health standards, naway sundin natin ang pinatutupad na quarantine at isolation protocols. Kapag tayo na-expose sa mga nagpositibo sa COVID-19, ay agad tayo magbigay alam sa barangay health emergency response teams o BERTs o kaya sa inyong rural health units o city health office. Tayo din mismo magsimulang mag-quarantine ng ating sarili habang nag-aantay ng abiso mula sa lokal na pamahalaan sa kalusugan o kung ano ang gagawin. Sundin po natin at tapusin ang 14 days quarantine kahit mayroon tayo negative na results RT-PCR. Para naman sa mga umuuwi sa rehiyon, ngayon nagbalik na ang biyahe ng ating mga provincial buses. Makipag-coordinate sa ating mga lokal na pamahalaan bago tayo biyahe pa uwi sa Bicol. At sundin natin ang kanilang mga patakaran. Mayroon din kaming mga ilan-ilan na report na tatanggap patungkol sa mass gathering. Pakiusap namin na iwasan muna ang mga malalaking pagtitipon o mga super spreader events. Maaring maging lugar o dahilan ito ng pagkalat ng COVID-19 sa inyong mga lugar. Sa may mga balak kumandidato, naintindihan po namin na mag-eleksyon na. Ngunit pakiusap, huwag po tayo magsasagawa ng mga mass gatherings bilang bahagi ng ating pagpapakilala. Sabagat tayo ay nasa gitna pa rin ng pandemya. Hindi na tayo magsisisahan. Sundin na lang po natin ang mga simpleng pamamaraan para maprotektahan na kayo. Ikaw at ako, kapamilya niyo laban sa COVID-19. Naniniwala ako na ang Bicol ay tunay na uragon sa paglaban sa COVID-19. Regarding COVID vaccination, sa kabuuan, as of May 26, 2021 at 5:30 p.m., meron na tayong 100,923 na nabakunahan. Sa Bicol region, ang first dose ng COVID-19 vaccine at 18,433 na nabakunahan ng second dose. Nakatanggap tayo ng 206,560 na bakuna galing sa central office. Sa kasalukuyan, ang mga local vaccination operation centers kasama ang Regional Vaccine Operation Center ay masigasig na nagbabakuno ng sa 193 vaccination sites sa buong rehiyon o bakuna centers. Nagsasagawa tayo ng pagbabakuna para sa priority groups, A1, A2, at A3. Ito yung mga health workers, senior citizens, at persons with comorbidities o iba pang sakit.
Inaanyayahan po namin ang lahat, lalo na ang mga kasama na sa nabanggit na grupo na magparehistro na sa inyong lokal na pamahalaan upang magkapagbakuna sa COVID-19. Kahit kayo ay hindi pa kabila sa A1 to 3, ay magparehistro na po kayo sa inyong lokal na pamahalaan at hintayin ang tawag pag kayo na ang nakaschedule. Pinapaalam din namin sa lahat na magkakaroon ng offline balik bakuna para sa mga A1 priority group. Ito yung ating mga health workers na hindi pa nabakunahan hanggang sa ngayon. Gusto namin iparating sa lahat ang sinabi ni Dr. Buen Salido na isang infectious disease specialist. Sabi niya, na tulad natin sa Titanic ang ating sitwasyon. Lumulubog na yung barko at nasa harap na natin ang life vest. Kaya kunin na natin ito. Kung ikukumpara natin sa ating sitwasyon, nalulunod na tayo, patuloy na dumadami ang kaso ng ating reyon. Kaya kunin na natin itong oportunidad ngayon na mga pagbakuna na. At least, pagpapasok sa COVID ward o kaya sa mga quarantine o isolation facilities, ay mayroon ng additional protection bukod sa PPE. Kung less ang posibilidad natin na magkasakit at mamatay dahil sa COVID-19, why not grab this opportunity? Kaya sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga health workers, hinihikayat namin kayo na magparehistro at magpabakuna na pinapaalala din namin na hanggat hindi pa natin nakakamit ang herd immunity sa buong Pilipinas o buong mundo, ay napakahalaga pa rin na sundin ang ating minimum public health standards. Tulad ng patuloy na pagsusot ng face mask. Hindi rin po natin makakamit ang pagkakaroon ng herd immunity kung may mga ayaw pang magpabakuna laban sa COVID-19. Patuloy namin hinihingi ang inyong kooperasyon sa laban na ito. Isipin natin ang ating mga mahal sa buhay na maaaring madamay kung tayo hindi mag-iingat laban sa sakit na ito. Marami nang naapektuhan ng pandemya, hindi lang sa kalusugan, pati sa iba't ibang aspekto ng pamumuhay. Marami na nawalan ng buhay. Marami na ang nawalan ng mahal sa buhay. Kailan pa natin imumulat ang ating sarili? Kailan ba natin gampanan ang ating responsibilidad? The answer should be now. Tulong-tulong sa ating laban kontra COVID-19. Protektahan ang sadiri para sa idumal sa buhay kontra COVID. Ramon, magiging buwelto. Protektahan ang sadiri laban sa COVID-19. Dan Bicolano, disiplinado. Maraming nagas sa kamusta. Alright, thank you po, Dr. Vera. So that was our State of the Region address. So today po, we will answer questions na nakuha po namin through our Facebook page, concerns from the public and also from the media. So let's go ahead na po, Doc, and answer some questions po. Alright, so for our first question, bakit mas ini-endorse ng DOH ang bakuna kaysa sa ivermectin na siya ring napatunayan na sa ibang bansa na nakakagamot sa COVID-19? Bali, ano yan? Ang ivermectin ay ginagamit bilang isang anti-helmintic. Anti-helmintics are a group of anti-parasitic drugs that expel parasitic worms and other internal parasites from the body. No? Ang ivermectin ay hindi antibiotic at hindi rin siya antiviral. Ang COVID-19 ay isang viral disease. Hindi natin sinasabi na nakasara ang pintuan sa ivermectin. The DOH and the FDA reiterated that
it is not against the use of investigational drugs, but emphasize that in using products with unproven efficacies, the safety of every Filipino should take utmost precedence. Kailangan ng masusi at malalim na pag-aaral bago ito mabigyan ng permit for general use. Ang mga gamot at bakuna ay binibigay sa publiko para magamot at maprotektuhan sila laban sa sakit. Hindi tinatakot ng DOH ang publiko tungkol sa ivermectin. Sa halip, pinapatindi na sinisiguro ng DOH at FDA na kapag pinalabas ang permit for the general consumption for ivermectin, ito ay talagang makakabenepisyo at safe gamitin ng karamihan. Okay? Thank you, Giovanni. Apo. For our next question po, Doc. With the trend of COVID-19 cases in the region, can we say that the intervention set by DOH Bicol is working, or does it still need improvement? Is COVID-19 in the region still manageable? The fight against COVID-19 is a whole of government, whole of system approach. The cooperation of public is a critical factor in the prevention of the virus. As of now, COVID-19 is managed in a way that health facilities are prepared to admit anyone who tests positive and is in critical condition. And aside from that, we are following the PDI-TR protocol set by the National IATF. So, as to the COVID-19 in the region, is it manageable? Yes. We have the methods of doing it, of preventing it. We have the people, we have the expertise here. Kaya lang po ang kailangan is what? Cooperation po ng bawat sarap. Even though you have a very strong interagency collaboration with the LGUs, but if the population is not that supportive of your action, of your initiatives, mawiwinang pa rin tayo. Okay? Giovanni? All right. Thank you, Doc. For our third question, may mga tao pa rin daw na hindi naniniwala na ang COVID-19 ay isang serious na sakit or serious disease and is overhyped by the government for corrupt reasons. What can DOH Bicol say about this? While some COVID-19 positive patients experience little to no symptoms, there are still those who suffer from severe and critical forms of the virus. It is important to prevent the spread, not just for the protection of oneself, but to protect others as well, especially those who are most at risk of having severe COVID, like the seniors and the people with comorbidities. Let's proceed, Giovanni. All right. For our next question, Doc. Bakit mabagal ang rate ng ating vaccination? Is there a chance we can vaccinate those who are already volunteering, since it seems na marami from the priority groups are choosing not to be vaccinated or deferring? We are following the prioritization for vaccination. Since we are currently having limited supply of vaccines in the region, we are prioritizing those who are at high risk of contracting the virus, such as the healthcare workers, senior citizens, and those people or persons with comorbidities. People not belonging to the priority groups can still register at their LGUs, so that they can already be put in the master list and can be contacted when their schedule for vaccination comes. All right. So for our fifth question, Doc. With the recent reports of vaccination slots for sale in Manila, are there cases of those in Bicol region? Meron din bang mga reports na may mga nakakasingit sa vaccination na hindi kasama sa prioritization? If yes, what are the actions of DOH Bicol on this? So far, wala pang report tungkol dun sa bentahan ng slot sa vaccination slot dito sa atin.
Mahigpit din na pinagbibilinan ang mga LGUs to follow the prioritization list. Iimbestigahan ng DOH pag may mag-report sa amin tungkol sa pagbabakuna na hindi kabilang sa prioritization list ng mga VIPs. Okay, hihingi namin ang mga opportunity na ito na kung may mabalitaan man kayo patungkol sa bentahan ng slots o pagbabakuna sa hindi kabilang priority group ay makipag-ugnayan po lamang sa amin at kung maaari ay magpakita ng proof sa ating nalalaman. Reiteration ng pag-follow sa prioritization, lalo na ngayon at nasa operation balik A1 tayo, vaccination, to protect our health system and of course, initially the health workers. Alright. So, Doc, may mga na-receive po tayong pahabol questions from Miss Danica of PIA. Since dumadami ang nagpapatest, kaya ba ng lab natin matest lahat ng samples per day? May backlog ba? As of now, ang ating laboratory, they can cover 1,000 samples per day. Kasi aside from we have improved the system sa laboratory. And we have 3 sites now, right? The BSL, that is the former BRDL. We have BMC, the BRG, and of course, the private lab in Sorsogon, which is basically Metro Health. So, pertaining to backlogs, as of now po, 0 backlog tayo. Alright. So, we have a question also from Miss Karen Canon. Ano po ang take ng DOH sa ginagawang information caravan ng provincial government sa Sorsogon? Participants ang mga menor de edad ages 10 to 17. Just this week, may mga nag-positive na members ng task force ng caravan na nag-positive after mag-ikot sa mga bayan. Doc? Ano po yan? Back to basics po tayo, ano ha? The mere fact po we are following the PDITR platform na binigay ng BITF. We have to follow also the minimum health protocols. We have to follow po duman sa provision duman na dahil pa kita pwede magkaigwaning groups. So, I think that has to be discussed po with our Bicol Interagency po. Alright. So, we have another question from Sir Mar Arguiles. What is the comment of DOH on this? That it is time to drop those face shields daw po, Doc. Ano? Is it what? Is it? It's time to drop the face shields na daw po. As far as we are concerned po, we still go with the protocol. You have to use your face mask and your face shield when you go out of your house. Kunyaw ka na po sa komunidad, sa market, in any public conveyance, you have to use the face shield. Alright, so we have a question dito po sa ating chat from Sir Christopher Novello. Is there a chance na magka-sub-office ang Philippine Genome Center here in Bicol region? As of now po, we don't have that information po na but mas maganda po kung meron, but reality po, malaking capital din po yan. Malaking needs investment po yan. So, right now po, we cannot say kung meron magkakaroon po sila dito. Alright, from Sir Luwens Parcena po. If ang relief operation daw ay restricted ngayon. If If ang relief operations are restricted during the pandemic. Relief operations? Yeah, of course, the relief operations should be there, but they should be following the protocols pa rin. The basic health protocols po should be followed even in relief operations po. Alright, so I think that was our last question, Doc. So for today po, Doc, what is your take-home message for the public? Right now po, we are now in the surge of COVID cases sa Bicol po. Based on the information and the data that we have analyzed, based on the epidemic curve po, tumataas ang atong kaso. And we have to prepare for the worst scenario po. Ang gusto ko po lang ipaabot is we don't want to happen
na ang Bicol po magsakripisyo araw kang nangyari po sa satong ibang rehiyon. Lalo na po yung sa tuyang rehiyon sa NCR. Ang sa tuyang kapasidad po, bakong kasing dakol, kasing yaman ka ng NCR. Kung ini pong paghahalang ka o kaning kaso, data mo control. Dakol na danyos po ini sa mga Bicolano. Kaya po pigahagad mi na ang niaraan mo po sa mga preventive measures, sa preventive aspects po, how to fight COVID. Niyaw po siya. Ang gusto nilang pong ipaabot, ang tabang sa Indo, tabangan nindo, magtarabangan kita, interagency, government agencies, public sector, and the community po. We have to follow po the basic protocols pa rin. Yung man lang po ang panlaban ta eh. Bakuna, nag-aabot pa lang. Dakul na tabang po yan. Pero as of the rate po na nagpupupa lang si bakuna, siya kita pupurutong po kundi kita magsunod sa protocol. Ini po aram ninduman na we have been since last year po, para advocate na kita, ang BATF, DOH, and LGUs na magsunod po ang komunidad. Kapag sunod ka mask, social distancing, kung di ka man lang po makaipuhan sa luwas, di ka nagluwas. Even sa opisina, talagang na kita, social distancing pa rin po. Kaya bagitang we have this kind of work from home schedule. 50%, 30% kan staff. Hindi nga, araw lang kaani po ano. Halimbawa sa isang opisina, 50% naglalaog. 50% nasa row. So dahil naglalaog po, dahil na magpararabas, dahil na magpapara duma konsensya. Duma nakakapurot. Ihilang paglaog sa opisina, positive na o lakitan sa ibang ka-opisina. Ini po ang gusto mo pong ipaabot man na ang pagsunod po sa satong protocol, lalo na po sa ibaba, sa satong mga partner sa baba, na kung ang sarong pasyente o sarong COVID case nag-positive po, dahil nagkadtungnan po ang pag-contact trace. Tang hilingon po nindo sa tuyang unyan, ang nagkakakaroata pong kaso unyan, bako din ni harali sa luwas. Bako ini hali sa ibang lugar na halangkaw ang prevalence ng COVID. Niyaw po ini mismo sa satuyang lugar na. In short po, community transmission is already there. In-house na po ini satuyang kaso ngunyan. It's within us from the community na po yan. Dahil lang po ini nababantayan, dahil lang ini na po contact trace na maayos. Ini po ang gusto mong ipaabot man sa mga partners. Daw po anong gibuhunta, kung di kita po makasunod sa protocol, madadaw kita ni COVID. Yaon na eh. Last year, para taranta na, pag umabot si COVID, dapat preparado. Sa hiling nyo daw po, preparado kita. Nagdo-200 na po ang aldaw kita. Isipin nyo lang, kung mag-average ka 200 ang aldaw, sa 5 aldaw per yan, sa ribo, sa sarong simana 1,400, i-multiply mo yung kiapat, sa sarong bulan per na yan, 5,000. Nahihiling na po ang flow. Meron ng gaps kita po. The mere fact po na data na nakakontrol, ang pagdakol ka ni, may gaps na po kita ngunyan sa satong sistema. Iyan po ang siguro babantayan ta. Kaya mo, pigahagad din sa inyong tabang sa media, nakulang tabang po kamo. Na magtabang ka, mag-advocate, magtaok informasyon po. Kaning basic protocols lang. Kung Mayo po, we will be down. Madadaog na po kita kung siring. Ining rate po na nagdadakulan sa itong COVID na ini. Yun na po yung simptomas. Napadakul na ini, baka deta na ini makontrol. Kaya kami po gusto misana is magkaburunyog po kita digdi sa Bicol. We think as Bicol as one. Bicol as one. We work one towards the reduction of COVID. We work one po para matabangan sa dirita. Right now po, we have plans for our hospitals na. Tulong hospital ng Daracula, digdi sa Bicol at sin mga pribadong hospital. Garo ano man po ang kaya beds kaya. Kung mag-shift
sa tong cases from moderate to severe, duman na po kita makakaproblema. Kaya as much as possible po, ang hinahagal bintabang po is, makontrol ta po ang pag-spread ni COVID. Yung duman lang po kita magana. Control the spread in COVID and protect those patients who have are suffering from moderate to severe. Na magadan. Doon po ang kawat kayan eh. Diyan ang kawat po kayan. Yun po sa reality na pagkasabi na kayo ito, na pag dumakol na ang kaso sa Bicol, dapat po preparado na kita. Magkaburunyog po ang kabos. Ahensya di gobyerno, private sector, media, and of course po, kung hain ang source ng COVID na yan, komunidad. Hindi po ngunyan ang sa kong hinahagan, Yao na po siya. So, pagtatakutan mi ka ito, yao na. Siya na kita maduman. Hindi po babato ko sa endo na. Ibabato to na po sa itong mga pag-iribang Bicolanos sa baba, sa komunidad. Yao na si COVID. Anong gigibuhunta po? Mabalas po sa endo sa pagdamag sa muyang information from the Department of Health. Thank you very much po.